Denggen nyo kan imotektikan nyo gapo kang runaan na kada kitay consumers ken kastapay kada kitay mismo apong anaganan agaklako gapo ta ti DTI Ilocos Norte bambantayan da at kitoy lako inata kang runaan na kitay SRP kaya suggested retail price ang mabring nga super ceiling price man ati tagyo akang runaan na Christmas inata ayo kad nga gundawayan mga idol. Ante man, report, tinamutibiyang. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In gunam-gunam ni Miss Amelia Galvez, Provincial Director ti Department of Trade and Industry iti Ilocos Norte, asakbay ti Pasko ket nag-price monitoring datap to ni kastagat sada magundawayan dagiti consumer ken mapagtalin na ed masuro ti makunkunang SRP wenno suggested retail price impata di Miss Galvez nga apaman ang nagmonitor da kadagiti presyo ti Noche Buena kas iti pasta, hamon, cheese, macaroni shells kadagiti groceries ken supermarkets ket nabababa ngem SRP ti nakita da. Based on the monitoring of our Consumer Protection Division Group, ang ating monitoring team, within the SRP naman ang mga presyo ng ating Noche Buena items. Oo, so yun yung main na kino-consider natin pag nagmo-monitor na tayo, tinitignan natin na walang naibebenta na mga items above the SRP kasi hindi kaya nga may SRP para nga makontrol yung prices ng ating mga bilihin. Oo. So based on our monitoring ay mas mababa pa actually doon sa SRP ang mga presyo ng ating mga bilihin. And also included na rin kasi yung Noche Buena sa ating pagmamonitor, including Noche Buena na rin, mababa siya. Oo. Yes. At saka another thing na tinitignan natin is yung supply. Oo. Pero usually naman hindi naman tayo wala namang kulang within dakwa naman mga needs ng ating mga consumers ang mga stocks ng ating mga minomonitor na establishment. Yes. Segun ken kuana ket malaksid ana mabang SRP tinakita daket adapay ti makunkuna ano Noche Buena diskwento caravan kadagiti partners na pagatangan ti Noche Buena nga affordable. We roll out yung Noche Buena Diskwento Caravan. Ito ay in-store. Meaning in-store nandun sa mga kasi may mga partner establishments tayo. So nakipag partner tayo sa kanila. Meron tayong agreement na they have to set up Noche Buena Diskwento Corner in the respective establishments para mag-offer ng mga Noche Buena items na yung affordable sa ating mga mamamayan para mabili nila. Inayon na aga po kadagito yung programa ti DTI data Disyembre ket maparagsak na dagiti consumers. Para iti IFM News ay Dolores Martinez, Totok Aremen.